Ortega on the way to becoming a sergeant also. Tungkol po na sa walang gulo. Pinag-uusapan po namin tatlo kanina, ang sabi po ng isa sa amin, dapat yung pagbabago mag-umpisa sa ilalim. Sabi naman ng isa pa rin sa amin, hindi, dapat sa ibabaw, sa itaas. Sa palagay ko po ay dapat po mag-umpisa sa lahat. Yung pong napaka-importante sa buhay. Sinasabi palagi, isirap po ng mga lovers, halimbawa, sabay tayo. So, yun po ang aking paningin. I think that the changes should happen. And that's why we're bringing about the changes dito sa pagbabago na walang gulo. So help us God. At salamat. Thank you for asking the question. Kasi yan ang nagbigay puwang ngayon sa akin, nagbigay ng puwang, para ma-explain ko kung bakit ako nakaitim at kung bakit ako naka-bandera. Okay. First of all, nakaitim po ako dahil nagluluksa po ako sa sitwasyon na nakaitim po ako. Ito ba yan? Ayan. Nakaitim po ako dahil nagluluksa po ako sa kalagayan ng ating bayan. Kaya po, 100 million na tayo na Pilipino. Pero para kung wala pa pong liwanag na nakikita doon sa kadiliman. Napakarami pong pagbabago na dapat gawin. Hindi lang pagbabago sa gobyerno, pagbabago po lalo na sa lahat po sa sarili natin. The change starts with me. And you, and everybody else. Lahat po, sabay-sabay po ito. Okay, hindi yung, magbago muna kayo, bago ko magbago. Sila po sa mag-asawa halimbawa. Kasi palagi nagkakagalit. Sabi na isa, magbago ka ha. Sabi na balong pala, hindi, ikaw dapat magbago, muna ka. Bago ka rin. So, dapat siguro sabay. Okay? Next, gusto ko rin sa liwanag sa inyo, kung bakit ako may bandera dito. Kabaliktad. Baliktad po yung bandera. Medyo baliktad po yung pagtahilong budista ko. Kasi, ang sabi niya, dapat sir, sabi niya, gisingin natin ang bilog na sambayanan. Sabi niya, pag asal na nasa ibabaw, akala ng lahat, everything is well. Blue sky. Kaya tawag. Everything ain't okay. Pero dapat siguro, sabi nung nagtahi, dapat siguro, sir, talagang ganyan ang dapat natin isuot ngayon na pula para magising natin ang lahat. Para magising natin ang alab ng puso sa dibdib mong buhay. Okay? So that's the reason na parang advertisement ako naglalakad ngayon. Doon sa kalungkutan, sa kabiguan sa bayan, at sa ating mga public officials, at doon naman sa tungkol sa dapat ng attitude natin, na dapat po gising tayo sa lahat ng bagay. We don't take anything for granted. Yung sinasabi kanina ni Emmy, na palagi na lang nag-iinuman, you're supposed to be leaders that are supposed to be showing the good example, are showing a bad example. Siguro po, ang pwede magpalit yan ay hindi lamang sila. Pero lalo na yung mga botante na bumoboto po ng barangay kapitanes at mga barangay konsehanes. So the change has to happen with us. Okay. Sir Buboy, napaka-interesting ng mga explanation mo. Pero alam mo, kung bakit naman kailangan nandito kayo talaga, dumami yata yung dumagsang mag-perform kayo. Ayan, di ba? Wow! We would like to thank you for your enlightening talk. At gusto namin kayong i-comment. We would like to commend you for putting up your advocacy about walang pagbabago ng walang gulo. Alam ko mahihirapan kayo sa simula, pero maaano ninyo to through your initiative at ang inyong talagang pagtulong sa ating bayan. Ito po, sabay-sabay po tayo.
Magsama-sama po tayo dito sa website nito. Kasi ang moda po talaga ng communication ngayon ay yung tinatawag na social media. Okay? Hindi po kailangan na palagi nasa karsada at may mga placards at sumisigaw sa karsada. Siguro po may okasyon din na kailangan yung gano'n. Pero sa karamihan po ng communication natin ay magagawa po natin in a very peaceful way sa social media po. Traffic na sa kalye. Okay, so help us God. Palakpakan natin si Sir Buboy, si Yoko. Talagang ano na yan. Our mahal na mahal ng lahat. Okay mga kaibigan, pansamantala, bibigyan lang muna natin konting pahayag mula sa ating AF3 service bago natin ihanda yung susunod na performer na si Ma'am Janine. Let's all welcome Sergeant Rob San Miguel. Hello, Robbie. Yes, Magandang araw sa'yo. Magandang araw po sa lahat ng tayo viewers. Ako nga pala si Staff Sergeant Joey San Miguel. At kasama ko po yung aking mga kasama sa buong sanggalahan ng Pilipinas. Paalala ko po muna sila. Sige po. Ako si Sergeant Musa ng Philippine Army. Okay. Reserve Apostol. Ayan. At si? Ako naman po si Corporal Vincent Bon de la Vega, Philippine Army po, Reserve Aprascom. Okay. Paumanin mga kapatid, wala akong huhulihin ngayong araw na to. Dahil, ano lang kayo, relax lang kayo dahil alam nyo po, hindi ko ina-expect na si Rob pala ay naging AFP reservist po. Pero po, siya po isang composer, isa rin po siyang producer, cameraman, lahat po ginagawa niya. At the same time, singer din po siya. Nagtaka ako ngayon. Yes! Ayan, nagtaka ako. Sabi ko, bakit ka kayo-uniform ito? Kaya sabi ko, suko ako sa'yo. Alam nyo, ito ang pinakamagandang ugnayan natin, Celebrity Hour. Sa ngalan po ni Sir Danny Atienza at Sir Eloy Padua. Palakpakan na rin sila. Yan. Opo. At syempre, may itatanong po ang ating mahal na si Tita Emmy para sa ating mga reservists. Okay, tinitingnan ko yung oras, matatapos na tayo. So, kay Rab, no? How do you assess peace and order situation sa ating bansa ngayon? Para po sa amin kasi ngayon naman po wala naman pong gulo na nangyayari sa ating bansa. Kung sakasakali pong may mangyari, nakahanda po ang buong sandatahang lakas ng Pilipinas para protektahan ang mga nangangailangan ng tulong. Okay, so correlate ko dun sa sinabi ni Dr. Augusto, no? I think yan, yung mga kapulisan natin should set a good example din. Lalo na when it comes sa corruption din. Ngayon, meron kasing mga negative ding mga balita tungkol sa mga kapulisan, pero this year, tama yung sinabi mo na medyo nagbago yung peace and order situation sa ating bansa. So, anong masasabi mo, Rab? Ayun nga po, para po sa aming sandatahang lakas, handa po kaming ibigay at proteksyonan ang Pilipinas kung sakasakali mang may mga bumadlang sa ating bayan. Sakupin tayo ng kung sino man. Kami po handang ibigay po ang buhay namin bilang Army. At yan saludo ang sambayang ng Pilipino. Kasi inihahandog ninyo yung buhay ninyo para sa kapayapaan ng ating bansa. Okay, may question. Tawagan ng pansin. Yung pong message na mensahe na binibigyan namin sa inyo kanina at sinabi din po ng ating mga armed forces personnel dito. Simple lang po ang solusyon. Sinasabi mo dapat sabay-sabay. Ito po dapat natin gawin. Nakasulat po sa t-shirt ni Herman. Ito po nakalagay. Save the nation. Save the nation at .com.ph. Okay? So, tignan din po yung website ko. Salamat po. Thank you. Okay, maraming Baruya. Palakpakan natin siya.
love. My lonely days are over, and life is like a song. Oh yeah, at last. The skies above are blue. My heart was wrapped up in clover. The night I looked at you, I found a dream that I could speak to, a dream that I can call my own. I found a thrill to press my cheek to, a thrill that I've never known. Oh, you smile. Oh, and then the spell was cast, and here we are in heaven. For you are mine, and last. Okay, maraming salamat po. At ngayon, nako, sunod-sunod ang ating mga performers. Ang kapasuhan, magkasana tayo, mga Pilipino, ang sinanggaling sa bawat isa, manay sana sa atin ang pagmamatawa. Dahil sa'yo lumuha sa kanyang nakikita, ano nang nangyari sa kanyang anak na makasalihan ang pagko'y pagkamahalan at pagbigayan. Dahil tayo'y anak mo, ang nais niya'y magkaisa na tayo sa araw ng Pasko.